Meron lang. Kano kaya sila doon? 300? Pero pa. DJ John Sagayno Remix. Naglit sila sa bayan. Oo. O kaya yun ang pinakainan. Hindi na mga cheesecake din. Kamo, walang cheesecake doon. Pera sila. Hindi sila nag-take ka mo. Mag-down. DJ John Sagayno Remix. Sumabay na sabay na sarap sa pakiramdam.
DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix.
Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. You're the only sunshine in my life. Feels like heaven when you take me in your arms. You're the only sunshine in my life. Feels like heaven when you take me in your arms. Kabulin mo, kabaran mo. Kabulin mo, sir. Kabulin mo ba? Saan na pupunta? DJ Jonah Sagayno Remix. Shout to my life, did you feel